mata! Viva! Viva silang handa! Viva! Sabi na silang primero! Viva! Oh, dahil. May ulan. Viva mga ulan. Payong. Okay na. Viva competition. Viva! Viva silang Siupaw! Viva! Sabi na lang. Sabi na silang Litson. Viva! Viva. Viva! Viva silang Litson. Viva! Sabi na silang Hito. Paano ba? Bangos pa na eh. Sabi na si Bangos! Viva! Siyempre, for God. I love you, Saging. Viva sa Lechon! Viva! Lechon Wilfred! May Litson na may headland. Viva sa ano ba? Viva tayo sa ano? Viva tayo sa 2023! Napakapo ako, akala ko mahaba yung sabihin eh. Diyos tayo sa ano? Tayo! Ano kayo? Wala na! Wala akong... Sana Desa. Hoy, pasok to! Ate, sa pasong! Ay! May karoon sa'y hariyan! Ay, kag-alala! Ay! May karoon sa'y hariyan! Kay pagkukuin ako! Viva! Guzman Valdidres! Viva! Guzman Valdinos! Viva Petsinyo. Viva! Viva! Bukana na ba ito? Viva! Ata! Viva, that's land. Viva sa Leaders! Viva!